27 days na sila guys. Yung lalaki na damagag man kan ka Ruway ayat nakmatlaan ang amin jakap-kap na kang Nagisikat ay mangisawang Adut sayang buseng Kas na di nakagugustuhan Akin hunamkan ay Jak maibagay Dita sadyan Damagat man kan ka Huwadan sa balik at puso Kay ka di madamdaman ko Lalaki na nila guys. Oh. Ang ganda ng ano oh. Ipa. Nagpinta sa takki-lugi daw. Pag ganyan na ano, maganda. Apay-apay ay ayatek. Nuni ayat kay baliksek. Dinak man lang intang kalit. Nang gayam sumir-sirig kamat. Nga ayat karamigay. Tatlong inak nag-ipatay. Sawan man ay ayatay. Ay tasumbat natururayat. Yan ko nang kadinayit ka. Baka hanggang ano na to guys, hanggang next Sunday ng gabi or Lunes na-harvest na tong dalawang poultry. Nauna kasi tong dalawa na 34 days nabenta na. Okay guys, hanggang dito na lang. See you tomorrow. Bye-bye.